1 minute, 37 seconds later. So what's up mga kasiyaw, may hapon nagkaroon mga kasiyaw, bawasin ko sa kong motor sa kuwang pinakasuod na higala si Kuya Ricky. Sinaw na kayo na iya pang gisabunan para limpyo kayo. Ini ako ang content karong hapuna ako rin sa lungsod sa Lase, dari sa shop sa kuwang amigo. May shop dire sa dool dire sa Senyora Bridge, usa ka grupo sa motocross o drag race sila. Ay kaming motocross karong pitsa 15 sa Negros, ato ni sila participate ne. So naabi may motor dire RN 125 racing bike na siya. Ano na yung gamiton? Racing bike na siya. Okay na, di rin ako agtabo na kay maabugan. Padaot ng iyang karburador o maabugan. Ang galing! Ang galing! Sorry, tabon. Inanining kinabuhi basta naatay motor. Ang tag-iya maligo, ang sakyanan maligo board. Wow! Kaan ba ito higayon kay kaning motor na inane ang tidad na mahal naman kayo. Bisan og kung sa kabarato yung motor imo ginang tagaan kung siya o pagtagaan malimpyo siya kay kumani ato ang sakyanan asa tagdulog atay mga lakaw dako kayo ni siya gamit. Kanahang ng pasinawan ginato siya. Kirahan na ni siya karon. Parang usa dia nga si Tatay Lando na muna veterano sa motocross sa una sa Negros. Sila pang Peralta sa una, silang Ramas Wipitsin. Mga taga-secure nga pambato rin sa una dito sa Negros. Bola lang yan. So, kaedad na siya o kutsin takapin. So, haway na siya. Ang iyang mga anak muna po yung misunod sa iyang talento, abilidad. Isip ko sa ka rider sa motor. Iyang anak si Kuya Ricky sa punika motocrosser na daghan pong magpetisyon nga piapilan diri sa tipo senior sa tong iyang mango si CJ mo gito ni kaniko dre sa mausyap unang gidulaan gid aning mango ane sa ka drag race. So kaning drag race mo legal mo siya dak punon. So diri ta sa motocross kay legal. So ari ta sa legal. So sa tanang suporta sa akong channel, walay puwas nga paglantaw kanyang tanan, daghan kayong salamat. Ayaw mo kalimot mag-like, share, subscribe kung mahimo, hit notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos na umaabot nga i-upload. Salamat. God bless.